So, hi guys! Ayan. Welcome back to my channel! Ayan, subscribe na po kayo and click the channel bell para update po kayo sa aking mga bagong video. Ayan guys! Panoorin nyo na po to. Salamat! Ang mga kalalakihan lang ang naglilinis ng isda at ang mga kababaihan ay naghihiwa ng mga lamas. Ayan sila. Tcharan! Marami-rami po kasi ang nililinisan na isda at amin itong lagyan ng pipino, kinilaw. Ito ay gagawing kinilaw. Ito ang mga team kanal. Ayan. Kakatapos lang namin maglinis nito ng kanal. Kaya nag-usap-usap kami na bili ng isda para ay gagawing kinilaw. Ayan. Yan yung mga kasamahan ko sa kanal. Sila po yung naglilinis ng mismong kanal at kami po ang mga kababaihan ay nagwawalis lamang po at alalay lamang po kami sa kanila. At ayan, yung mga kababaihan nag-aantay ng matapos ang nililinisan naming isda. Nililinisan nila. Ayan din ang ating kasamahan na medyo babae, na medyo lalaki. Yan, staring. Ayan, shout out dyan sa mga nabili namin suka. Siya ay naghihiwa. Mabilis din po siyang kumilos, parang lalaki din. Ayan siya. May bata din pa papiling na marunong. Ayan, sibuyas, kamatis, luya, tsaka pipino. Dito kami sa labas kumakain, labas ng aming bahay kasi mainit po sa loob at tsaka medyo marami po kami. Ayan, marami-rami pa talaga ang kanilang lilinisin at hihiwain ng maliliit para hindi naman masyadong ang tawag na isda na yan ay barungoy dito sa probinsya, dito sa amin ang tinatawag nila ay barungoy. Ayan, medyo tapos na kasi nagtatawanan na sila at patapos na hinuhugasan na lamang at isasalang na ang mga lamas niyan. Pagkatapos hugasan pa yan ng maigi kasi para mawala yung lansa ng isda. At syempre, nag-a-action yung isa dyan. Kukuha daw ng isa pang kutsilyo para matulungan at mapadali na ang paghihiwa nila. Ayan. May espadang panday. So, yun na nga mga kaagtang. Medyo magpilisan na lang po kasi kunti na lang ata ang natira. Yan na, hinuhugasan na yung mga lamas. Ayan, si Wonder Girl ang naghuhugas. Ayan, yan yung aming pinakamalakas na babae sa aming team kanal. So ayan, malapit na matapos, malapit na. Ayan, malapit na. Hinuhugasan na lamang ang ating mga ayan. Para kasing isang balde yung kikilawin namin. Isang balde yung kikilawin. Ayan. So, ayan. Malinis po dyan kasi may tubig naman, maagos yung tubig. At kailangan siyang hugasan ng maiging paghuhugas ng isda. Ayan yung si Master Boy. Ayan na. Tapos na. Lalagyan na siya ng suka. Siyempre lalagyan mo na ng suka. Huhugasan mo na yung isda ng suka. Hindi lang tubig yung ihuhugas natin dyan. Hindi pati suka at halo-haluin. Haluin yan para mawala po yung mga lansa ng isda kasi kinilaw po yan. Gisod lang sa staring. So yan, sumasayaw-sayaw na si Master Boy. Ayan. Nagpapatawa po siya sa amin kasi nga yan na yung last na day na kami ay maglilinis sa kanal. Ayan.
Tapos, andyan din si Master Kulakoy. Ayan. Sila po ay naglilinis. Ayan. At yan, kahanap pa sila ng masalina ng malaki-laking space para mahalo ng mabuting suka. Ayan, may kanin na din kami. May kanin. Okay. So, ayan. Ayan na. Kaya na. Kinukuha na nila ang paglalagyan. So, ayan. Tcharan! Mga bata, may mga, ayan yung mga ka-wonder nanay namin. Ayan. Kasama namin yan sa kanal. Nag-aantay silang matapos at kami kakainan. So, siyempre, mga gentleman, yung mga lalaking kasama namin, sila muna ang gagawa niyan. Ayan, pinipiga-piga po yung suka. Ayan, para matanggal yung lansa. So, yan. Nag-iisip sila kung saan ilalagay yung pinipigaan nilang isda. Ayan, dyan na muna daw ilalagay. Kasi, wala pang mapaglagyan. Tinuhugasan pa yung paglalagyan yan. So, ayan. Busy-busy po silang tatlo. So, ayan. Ayan. Na yung isa naghihiwa, yung isa nag-aayos ng mga lamas, at yung isa naman ay nagpipiga ng kilawin na isda. Charan! Ready na po. Tapos na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ilalagay na niya yung ating lamas. Okay. Ayan. Hinalo-halo. Templado na po yan. Tsaka kakain na rin kami mamaya. Pagkatapos ito mahiwa yung pipino. Oh my gosh. Ayan. Sarap-sarap naman yan. Ayan na. One more. Last time. Ayan. Tsaka may bitsin pa talaga. Lalagyan pa ata ito ng bitsin. Sarap-sarap na ito. Ayan, nabilisan mo na kasi ate paghiwa. Diyan, gutom na ako. Sarap-sarap na ito. Ayan na. Pinapakita ko lang po yung mga itsura nila. Kasi mukha namang mga pugit ang gaganda nila. Ayan. Ayan. Patapos na talaga. Tcharan! Tapos, hahaluin lang yan. At kami ay kakain na. Okay, ready to rumble. Ililigpit pa ni ate ang ating mga kalat bago tayo kumain. Okay. Yan. Oh, yay. So, ngayon ay ready na. Yung asin natin ay medyo konti na lang. Siguro kulang pa yan. Okay, niligpit na yung mga walang laman para maayos. Ayan na. Okay. Ayan. Talagang ready na silang kumain. No? O, yan. Okay. Tatanong siya kung masarap pa daw yun. Eh, syempre masarap yan. Ikaw pa ba, bro? Okay. So, tingnan natin kung ano ang susunod na mangyayari sa kainan natin. Okay. Sabi ko naman, kukunin ko tong tank ay titimplahin ko para may mainom pagkatapos ng kainan. Ayan. Ayan. Wow. Hinati pa yung tinatawag nating staring. So, sa gabi po yan. Sa Tagalog, gabi. Yan po yung gabi. Pero dito sa amin, staring po yan. Iba po yung gabi sa amin dito. Ayan. Tawang-tawa. Happy-happy na yung mga kasamahan ko. Kay kakain na daw kami. Ayan na. Okay. Ready to rumble. So, tinitikman-tikman pa nila. Kasi daw masarap daw yung kinain. Ayan na. Tara. Ready to eat na. Lapit na kayo mga girl kasi
kain na. At ang mga lalaki ay umaatas. Kasi kakain na yung mga girls, siyempre, ladies and gentlemen mo, ano. Ladies muna ang unang sasandok. Pero aba, parang may kukunin si ate, parang hindi pa siya napasubo. Ito naman yung isa, yung isang kamay dyan, pulot lang ng pulo. So, ayan na, napatapos na. Napasayaw-sayaw po si tatay, no? At saka sobrang sarap. Napasayaw-sayaw. Samantala, itong dalawa ay kumakain lang sa gilid. Ayan, sarap talaga. Ano, masarap, sabi ko, masarap ba? Sarap. Sobra. At kukuha pa daw siya. Samantalang si tatay ay sumasayaw-sayaw sa sarap. Nasasarapan po talaga siya sa aming ginawang kilawin. Kinilaw kami ngayong araw. O yan si ate. Sumayaw ka na kasi ate. Sinasayaw ka na ni tatay. Yan, kahit wala siyang partner, sumasayaw-sayaw pa siya. Yan, sa sobrang saya na ang sarap-sarap. Ayun pala, natimpla ko na yung juice. At ready na po silang uminom. Ako kasi hindi po ako kumakain kasi busog pa ako. Pero kumakain ako ng kinilaw at saka yung tinatawag na staring. So ayan, yung bata, gusto pa daw siya uminom ng juice. Ayan, yung mga kasama namin. Saya, hindi talaga makamupon si tatay sa pasayaw-sayaw na. Dagang sopler. Hala, sige lang. Sayaw-sayaw lang. Ito naman ay itong naka-white na t-shirt ay nahuli po siya yung yellow yung shirt. At samantalang itong dalawa ay kanina pa yan kain lang ng kain. Aba, tumayo siya. Parang narinig niya ata ako na sinisita ko na siyang kain lang kayo ng kain dyan. Parang nahihiya. Ay, hindi pala. Kumukuha pala siya na ulit. Nagugutom pala siya. Ayan na po. Yung lalagyan ata nila parang ubos na. Aba. So, yun na nga. Talagang hindi pa sila matapos-tapos sa pagkain. At aba, may paupo-upo na naman ulit. Talaga makamukon. Ay, yung batang yan, nangihingi na naman sa akin ng juice. Sabi ko naman, hala, nakarami ka na ng juice. Kaya binibigyan pa din natin. Kasi tatay, hindi pa rin siya nakamukuan. Saya pa rin siya nasayaw. Samantalang yung iba dyan, kumakain lang. Aba, naubos na yung ulam. Ano na, ba't ang tagal-tagal mo kumain diyan? Nauubos na ba yung ulam? Wala na yung ulam, naubos na niya. Sigurado ako, ubos na talaga yun. Tingnan na natin kung nauubos na ba. Wait lang, kakain muna pala siya. Ayan. Sarap-sarap kasi daw eh. Kaya hindi siya mapahinto-hinto sa pagkakain. Ayan, tara. Ito yung batang to